Welcome to LuvLiNes. Yan na. Dahil hindi ibig kong sabihin ay may bangon patis. Ang 1,000 ilang piraso daw. Namalang bibi. Magic sarap! Kaya mo naman, walang grocery ka, tapos kami. Kilo. Yan ang tubig. Hindi kumakanta na sila dun. Saan kaya niya? Saan niya? Okay na naman. Yung lambot na yan. Ayan, luto na. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.